Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, mga manunood sa Facebook Live, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners natin, tayo po ay mapapakinggan din sa, syempre, aside from this, si Jubilee Gaspi sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, 100.5 Cool Radio in Daet, Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. Also sa Facebook ng CMD Bicol at sa Cool Radio in Daet, Camarines Norte. So, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. So, hello dyan sa aking batchmate, Sir Boyd F. Dani and Ma'am Floriden Kalimlim. And by the way, congratulations sa aking batchmate na Ma'am Rosemary Tarog. Siya po ang ating bagong distributor dyan sa Macalaya, Castilla, Sorsogon. Mission to help restore the health of people. O tama yan, dahil wala tayong distributor dyan sa area ng Macalaya. Hello sa aking sister-in-law. Ang aking angel, Ma'am Mary June Obligar. So ayan, patuloy tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, ulit-ulit po kami nag-i-invite sa inyo, subukan ang ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at ang ating Supreme Juice. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. And good news sa mga taga-Albay, mga taga-Legazpi, magkakaroon ulit tayo ng Health Symposium. Kailan yon? Ngayong February na po. February 19, 9:30 a.m. Sa LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Very simple lang po. Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD at 600 pesos. Retail price po yan. With free lunch. At marami kayong matututunan. Pagtutulong-tulungan namin na magturo sa inyo, mag-lecture po sa inyo, paano i-manage ang health ngayon. Dahil marami ang bagsak ang kalusugan. And I tell you people, the best doctor to yourself is you. Oo, kayo po ang nag-aalaga ng inyong mga katawan. Opo, it's our responsibility na ingatan ang ating mga kalusugan. The best doctor to yourself is you. And of course, the greatest healer is ang ating Lord God, ang ating Creator. Siya pa rin po ang greatest healer. Katulad kanina, merong nag-aano sa akin, ito mapapakinggan to sa area ng Camarines Norte, na talagang pinipilit siya mag-chemotherapy. Sabi ko sa kanya, pag-isipan mo madam, at tuloy pinadalan ko siya ng mga reading materials so she can decide what is best for herself. Dahil marami na po tayo na natulungan sa ating product. Huwag lang kasi intayin, malala ang inyong mga sakit. Opo, gumamit ng ating Power Trio. Tandaan, pag sinabi Power Trio, it's CMD, CBF, at ang ating Supreme Juice. At pinagamit ko rin siya ng ating CR Juice para doon sa mga nagkaedad na katulad ko, di ba? O marami na mga iniinom na gamot, the best talaga mag-CR Juice na po tayo. Linisin ang ating mga bituka. Kasi marami ngayon nagkakaroon ng tinatawag na mga colon cancer dahil hindi malinis ang ating mga bituka. Mag-CR juice po kayo.
Ako talaga na-try ko itong CR juice. Ang ganda ng resulta. Inumin to pagkagabi bago matulog. Isang sachet. Inumin po yan. Mix lang sa tubig na yung galing lang sa container. Inumin. Nako, the following day, call up ka. Mga 3 to 4 times. Lilinisin talaga ang inyong mga bituka. And that's very good for people na may mga health problem, lalo na sa mga taong marami na pong iniinom na gamot. Kailangan maglinis ng ating bituka. Available po yan dito sa atin. So, sa mga listeners, kung may tanong, ito yung aking text hotline. It's 0939-904-0717. 0939-904-0717. For those people na interesadong mag-attend dito sa Legazpi, better i-book nyo na yung inyong mga sarili. Opo, kasi we need to follow the health protocol. Mag-aano lang tayo, 50% lang po yung capacity na i-accommodate natin sa LCC Event Center. And of course, sa mga area dyan, sa area ng Camarines Norte, abangan nyo po, Cam Smart siguro, baka makabalik ang inyong lingkod dyan sa area ng Camarines Norte para tulungan, suportahan yung ating mga center at suportahan syempre yung ating mga leaders dyan sa area ng Camarines Norte. Okay? So, ulitin ko yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. And of course, as usual, para doon sa may mga health problem, mag-ano tayo, kahit na ulit-ulit nyo tong naririnig, pero kailangan mapakinggan. Dahil every day, every time na mayroon tayong programa, iba-iba yung ating mga listeners. Oo, kasi yung iba talaga hinahabol nila, ma'am, napakinggan ko yung ganito, yung ganyan. O, di ba, nai-inspire kayo. So, para maka-inspire tayo ng maraming tao, makatulong tayo sa napakaraming tao, kailangan natin na i-share sa inyo yung mga kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Ulitin ko lang, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Ito, pakinggan po muna natin. Ako po si Cindy Rose from Ligao City, 35 years old, and nagtatrabaho po sa isang mall. Bali po, I am suffering illnesses, pero po nagpa-check po ako sa doktor kasi may nararamdaman po ako at dun ko po na-find out na mayroon po akong bukol sa lieg. So, ang sinabi po ng doktor ko is magpa-biopsy or magpa-ultrasound para ma-check kung ano po yung nandito sa lieg ko na bilog. So, ang ginawa ko, dahil syempre wala akong pera, so dahil ayaw ko din naman po ayaw ko din po ng yung wala akong panggastos. So, ang tinry ko po, yung CMD. So, tinry ko siya for 5 months. Talagang siya na ang kasabay ko everyday, before mealtime. And then after, ang advice sa akin ng doktor is bumalik ako sa kanya. After 5 months, nung bumalik ako, na findings ng doktor na biglang nawala yung bilog sa liig ko. So ngayon, nung sinabi niya na nagtaka siya kung bakit nawala, instead na dapat lalaki siya, it's because nga kinonsider na toxic goiter na siya, and it's laking tulong or dahil doon sa CMD nawala yung bilog. It's so amazing na because of CMD and syempre CBF and then yung Power Trio talaga ang the best thing, the best or essentials para mas maging magaling ako. Ngayon, I am very much healthy
And then because of CMD, CBF, and then syempre, Power Trio, yun ang nakapagpagaling sa akin. Para sa lahat, and ako, mag-a-advise ako para sa inyo na try and try. Walang masama if you try it. And then, para sa inyo, kayo din mismo ang magbe-benefit sa inyo in the end. Hanggang sa muli po, ako po si Cindy Ross from Batang, Ligao City, sales lady, gumaling sa CMD. Thank you. So, ayan. O, diba? Mga bukol-bukol. Kasi marami mga kababaihan nagte-text sa akin. Ma'am, pwede ba yan sa bukol? May mga bukol. Either na yung, ano yan, yung mga goiter, o diba? Papasok man o palabas ang tubo ng bukol na yan ay matutulungan ng ating product. Kailangan lang talagang maagapan. Oo, kasi 'di ba madalas sabihin ng inyong lingkod, with our product, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. O kaya may sabi dito, may nakaano dito sa akin, oo, na nanonood daw siya. Pero nasaan kayo? Nasaan po kayo? Nasa area ng Metro Manila. Oo. So, sige lang po, doon sa mga ano natin, sa mga kaya bakit ka pala ginawa? Kasi dati po ito ay ginagawa lang ng iyong lingkod, radio program lang. So, ngayon, kailangan na natin gawing Facebook Live para hindi lang sa radyo na papakinggan, kundi napapanood tayo, hindi lang nationwide, worldwide po. Mission to help restore the health of people. If 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health, oo, baka kailangan nyo yung aming produkto. Because our product, tried and tested. Talaga, grabe. Kanina lang, marami akong kausap na mga tao, even kahapon, ang daming desperado. Sabi ko sa kanila, pag sinabi ko garantisado, kayo ay matutulungan. Garantisado po yan. Oo, ito isa uling kwento ng kagalingan sa mga kalalakihan naman. Usually, di ba, sabi nga, life begins at 40. Hindi lang sa mga kalalakihan, pati sa mga kababaihan, kung hindi ka maingat sa sarili mo, ay nako, ako bagsak talaga ako yung health ko noon. That was 17 years ago, kung kailan at age 43, feeling ko I was on my 60s already. Salamat sa Diyos. Hindi ko na nararamdaman ngayon yung para kong nauupos na kandila. Pero ito yan no? Alagang power trio kasi ang iyong lingkod. Alagang power trio, kaya ayan, gusto niyo ba ma-experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam? Naku, mag-power trio po kayo. Ito, pakinggan po natin habang may oras pa. Naka-record niya yun. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait, Camarines Norte. Isa pong may owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolin yan, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CVF po. Yun, dun ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am.
nagpursige talaga ako magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. So ayan, o diba? Akalain mo yan, maraming tao pagod na. Parang ako noon, naalala ko. Tinatanong ko na nga si Lord noon kung kukunin na niya ako. Kasi hindi ko na talaga maintindihan yung sarili ko. Severe migraine, severe sinusitis, frozen shoulder, sakit ng balakang, nagle-leg cramps, insomnia. O diba, hindi na ako nakakatulog ng maayos. I was so desperate. Why? Namimiss ko. Siyempre, dati akong healthy. Bakit dumating ang time di na ako healthy? O, salamat sa Diyos. Eto ngayon, napapakinggan nyo ako sa iba-ibang radio station. Napapanood tayo sa Facebook Live, A Living Testimony, Restored by Power Trio. Pero ito pala, bakit na ba talaga bumagsak yung health ko? Tandaan sa mga listeners natin, ito base sa mga lecture ng aming mga doktor. Marami tayong mga doktor. Opo, na ang sakit ng tao is 20% genetic, namana natin. 80% lifestyle. Kami talaga lifestyle. Opo, aminado talaga ako, it's the lifestyle. Yun ang nagpabagsak ng aming health. Opo, kasi, ayan, bakit naman? Kasi dati, ang mga pagkain namin, natural. Oo, di ba yung mga galing lang sa natural, yung mga aming mga pagkain nun, galing lang po sa, di ba, yung sa nature, sa paligid. Pero dumating ang time na ang aming pagkain galing na sa grocery. O anong nangyari? Processed foods. Opo, tinigilan ko yan sa buhay ko. Tinigilan ko yan. We now cook food. Bumalik kami sa wet market. We cook food. Wala nang mga pampasarap. O, diba, yung mga pampasarap dyan na masarap yung pagkain pero nadadamage tayo. Tinanggal ko rin po pati mga carbonated drinks. Ayan, tinanggal ko yun. Oo, at bumalik kami sa natural. Oo, natutulog ng maayos. Tandaan sa mga listeners natin I'm now sharing to you. Na-restore yung health ko nang tinama ko yung lifestyle. Plus, syempre, gumamit po ang iyong lingkod ng Power Trio. This is really an answered prayer. Unang na-restore health ng family. Sumunod po ang kabuhayan. So, hindi lang health, hindi lang good health ang sinishare natin, kasama syempre ang kabuhayan. Kaya naman panay ang reach out ko rin sa mga kakilala natin na gustong gawin ang negosyo. Opo, magtulungan tayo. Sa inyong area, tingnan nyo, maraming may mga problema sa kalusugan. Hello dyan sa aking batchmate, Ma'am Rosemary Tarog. Congratulations sa pag-decide mo na mag-join dito sa ating negosyo na to. Marami kang kailangang tulungan dyan sa area ng Makalaya. Oy, mga taga Makalaya, oo, dyan na kayo kay Ma'am Rosemary Tarog. Oo, hello pala dyan kay si Father Andy, yung pala yung kanilang, Cora Paro ko dyan. Father Andy Vergara. Ito, natatandaan ko din si Father Andy Vergara. Nang dito siya sa Bakakay, talagang die-hard siya sa ating product. Pero ayan, nalipat siya ng Macau. Almost 5 years. Tuwing uuwi, bibili talaga ng ating CMD. Volume pa yan. Dahil daw maraming nag-order din. Yung mga Pilipino nagtatrabaho sa Macau. Ayan, talaga Father, very effective yung iyong CMD. Sabi ko sa kanila, dumirekta na lang nga kayo. Dumirekta na nga lang kayo doon sa pagbili. Ayaw daw ng mga Pinoy doon sa Macau. Gusto daw nila doon kay Father Andy. Siguro mas effective daw, mas effective yung nandun kay Father Andy. Sabi ko, nako, Father, dapat bayaran ka. Ay, oo naman. Sabi, pero walang markup. Kasi baka isipin nila, nagninegosyo na si Father. And ngayon, nandiyan na pala siya sa Dinapa, doon sa area ni Ma'am Rose Tarog. Opo.
ano yan si Father Andy talaga, alagang CMD, and this time kasama ng iniinom niya yung CBF, yung ating Cell Bio Food. Kaya naman masigla yan si Father lagi dito. Volume pa pag bumili. Yan. Pwede kayong magtanong dyan sa area na yan. Sana siguro one day mag-orient tayo dyan sa Makalaya. Diba? So anyway, sa mga listeners natin ha, ito yung aking text hotline, it's 0939-9040717. Itong nagte-text na taga Makati, gusto sana niya mag-attend dito sa LCC. Di namin ma'am alam kung kaya natin i-live yung presentation doon. Pero i-friend mo ako sa Facebook. Oo. Ano ba itong nag-ano na to, i-send mo nga sa akin yung full name mo. At i-friend mo ako sa Facebook. Padala na lang kita. Actually kasi pwede, bakit ko pala ginawang Facebook Live? Pwede nyong balikan yung mga nauna. Opo, pwede nyong balikan. Oo, yung mga naunang, para mapakinggan nyo yung mga testimony. Iba-ibang testimony na mga taong natulungan ng ating produkto. Pwede nyong balikan yun. Okay, so, ang bilis ng oras. Opo, dito na muna tayo sa ating mga ZMD Center. Of course, sa area ng Camarines Norte. Hanapin niyo po HCI CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, harapan ng Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Kasorog Checkpoint. Alam mo mga taga Camarines Norte, maswerte kayo. Dahil ilan na yung center natin dyan sa Camarines Norte. Opo, magbisita lang talaga kayo kasi kami seryoso sa aming mission to help restore the health of people. So dito sa area naman ng Labo, hanapin lang HCI CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Andyan si Ma'am Susan Correa Abai sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Okay? At sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanuhan, Karamuan, Camsur, CMD Center at 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. CMD Center at Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At top, JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Harapan ng Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Merly Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan po si Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Berac, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Berac, Catanduanes. Andyan din sa Masbate, Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. And of course, yung mga taga Masbate, abangin nyo, i-reopen po yung ating CMD Center dyan. Travel na yung ating mga staff papuntang Masbate by tonight. So, konting tiis na lang. Konting Kasi ang daming naghahanap ng ating produkto sa area ng Masbate. Abang-abang at mag-aano ako sa inyo kung nasa na sila. Hopefully, maging yung tawid nila, maging safe yung tawid nila. 3 po sila traveling to Masbate to reopen CMD Center in Masbate City. Sa area ng Sorsogon, andyan po si Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Of course, si Ma'am Rose Tarog, dyan sa Makalaya, Castilla, Sorsogon. Yung mga taga Makalaya, hindi nyo na kailangan bumisita dito sa Legazpi City dahil meron na tayong CMD Center, CMD outlet dyan sa area ng Makalaya, Castilla, Sorsogon. CMD office at second floor, room 204,
ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cara Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Kumadkad Casillas, Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiñana, at Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porokwan, Barangay, Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Sa 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emi Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biascas, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Arson Star Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo. Mr. Toy Dahak, Toygen, General Merchandise, Purok 38 ba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Of course, yung aking center dito sa Legazpi City, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Labianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1. EM's Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkerohan, Legazpi City. Sa Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Andyan din po si Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Poro, Legazpi City. Ma'am Beth Antibula, sa Michael General Merchandise, ground floor, Legazpi Public Market. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Of course, sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardinas, Sardinas Store, beside LBC Office Center ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center Market Site, UWAS. Susie Dizon, care of Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. CMD Center at 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Andiyan din si Mr. Hilwy Halde, so 9 Days Street, Saban Uwas, at by Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga, kung saan kayo pwedeng pumunta. Okay? Sabi dito, wait lang ha, kasi babasa tayo ng mga humabol na text. Pero hindi ko mababasa ng mga text ay, ano na lang tayo, text back. Good PM ma'am, bukas po, nasa office kayo sa Legazpi. Magkano po ang membership? SK, meron din akong health problem, taga Ginubat. Oo, nandito lang po ako. Oo, may membership tayo, 5,550. Pero kung gusto mo yung Power Trio is 5,990 po. Kasi sa lalo yung may mga health problem, talaga I really recommend, go for the Power Trio. Walang lugian yon kasi ang halaga ng Power Trio, ang laman, halaga ng Power Trio is, 6,000. Opo. Ma'am, ang FB ko po, di bali, hanapin kita. Oo, mo ako. Ako si ma'am. Oo, niya ako, i-friend mo ako sa para ma-sendan kita. Pwede mo kasi balikan. Yung mga sa ibang lugar, pwede nyo po balikan yung mga Facebook Live na nauna. Yun ang dahilan bakit medyo talaga kailangan natin mag-Facebook Live. Kasi kung radio program lang, hindi mo mai-share sa inyong mga kaibigan.
kami po ay seryoso sa aming misyon. Kailangan marami tayong matulungan, lalo ngayon na lalong bumabagsak ang health ng tao. You need our power trio. Dapat maging alagang power trio din po kayo. Ayan, nabos na ang ating oras. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.